Magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon, andito po tayo sa G-Tecnica Malinta at ililikot ko po kayo sa assembly line namin. Tara! Ayan guys, ngayon, nandito na po tayo sa assembly line ng Malinta, G-Tecnica Valenzuela. Tara! Ilikot ko po kayo. Ayan, dito po banda, dito po talaga yung mga chassis. Sunod naman po, dito po, kakapit yung mga gulong sa chassis. Pagkatapos pong ikabit yung mga gulong, dito naman, isusunod naman ni G-Tecnica yung pagkabit sa engine. Ito po guys. Pag naikabit na po yung mga gulong at engine sa chassis, sunod na naman po na gagawin ay ikakabit ang cabin. Dito na po tayo sa mga cabin. Eto guys, ganito na po yung itsura ng chassis. Tapos nakabitan na po siya ng gulong, ng engine at yung cabin. Eto po. Punta naman po tayo ngayon sa finished product ni G-Tecnica. Ang mga FB trucks at iba pang truck. For more inquiries, please contact me through my Facebook account, G-Tecnica Ms.Maryrose and G-Tecnica Maryrose Sandrino. Or please do call at my contact numbers at 0955-7338-505 and 0995-034-4471. We are located at 298 Barangay Iba, Megawayan, Bulacan. Thank you! This is G-Tecnica Equipment Corporation.